mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Tagapakinig niyo po ako mula sa Love Radio Tacloban. Nag-email ako sa inyo. Nagbabaka sakali lang na mabasa ninyo. Itago niyo ako sa pangalang Bob. At ito, ang aking secret file. Nagtatrabaho ako sa isang gasolinahan dito sa Tacloban. Hindi sa pagsisip-sip ha, pero Love Radio Tacloban ang parati naming pinakikinggan. Naka-loudspeaker pa yan. Para enjoy kaming mga gasoline boy sa pagtatrabaho. Madalas, nadadala kami sa mga kanta at napapakanta rin kami. Kaya natutuwa minsan ang mga driver na nagpapagas sa amin kasi masyado raw kaming kwela at masaya. Madalas din ay nakikinig kami sa inyong programa sa gabi. At ito ang panlaban namin sa antok at pagod. Sa dami ng mga kwentong naririnig namin tungkol sa buhay pag-ibig, napaisip ako minsan, ang swerte naman ng ibang secret file sender. Kasi nahanap na nila ang true love nila. Paano naman kaya ako? Na isa lamang simpleng gasoline boy dito sa Tacloban. May tatanggap pa kaya sa akin? May magmamahal ba sa akin ng tunay at totoo? Kahit nagtataasan na ng presyo ang mga gasolinang ibinibenta namin? DJ Rocky at DJ Jello. Noon, parang walang tumatanggap talaga. Wala naman kasi akong nakikilalang babae. Sino ba naman ang hihinto at titingin sa katulad ko, di ba? Dati, noong nag-aaral pa ako sa high school, may pinormahan akong classmate na babae. Pero ang ending, busted ako. Di ko rin naman masisi dahil hindi ako ganun kagwapo, bait at sipag lang ang meron ako. Sakto lang na pwede mong kaawaan. Pero mabango naman ako eh. Kaya doon na lang din ako bumabawi. Pero ngayon, unti-unting nabago ang sagot sa tanong na matagal ko nang ibinabato sa sarili ko. Minsan, isang gabi, year 2024, may dumaan na nakamotor para magpagas sa amin. Sa unang tingin, hindi mo aakalain na babae. Pero noong tinanggal niya ang helmet niya at hinampas sa hangin ang mahaba niyang buhok, feeling ko bigla akong nawala sa earth at lumutang na parang lilipad sa langit.
DJ Rocky at DJ Jello. Nagandahan ako sa babaeng yun. Hindi pa man nakakabalik sa earth ang utak ko, iniabot niya agad ang kamay niya para hawakan ang kamay ko. Naisip ko, para akong nabigyan ng magandang regalo mula sa langit. Yun nga lang, nahimasmasan ako nung paghawak niya sa kamay ko ay may iniabot siyang 500 pesos at nagsabi ng, "Boss, 500 diesel." Para akong nasapak ng realidad dahil nagising ako sa katotohanang nagtatrabaho pala ako. Hindi nangangarap o nananaginip. Kaya inayos ko agad ang order niya, 500 diesel. Ipinasok ko sa butas ng motor niya ang fuel nozzle at ipinump ang gasolina sa motor niya. Nakatingin lang ako sa babaeng yun habang nagpapump ako ng kanyang gasolina. Pasimple ko rin chinek yung gulong niya sa harap. Sabi ko, "Miss, pahanginan mo na to kasi malapit ng ma-flat." Sa isip ko, baka ako ang ma-flat kakaisip sa'yo. Mabilis na bumalik sa realidad ang utak ko at tinulungan ng babae para pahanginan ang gulong niya. Maya-maya pa nagsabi siya, "Boss, penge resibo please." Tinanong ko kung ano yung pangalan na ilalagay sa resibo. Sabi niya, "Donna." Tinanong ko siya kung pangalan niya yun mismo. Sabi niya, oo naman. Pagbigay ko sa kanya ng resibo, pasimple kong sinabi sa kanya, "Boss Donna, balik-balik lang po kayo ha." Tumango si Donna. Ibinalik ang helmet sa ulo niya at umalis na. DJ Rocky at DJ Jello, para akong na-excite na pumasok at mag-duty araw-araw ng dahil lang kay Donna. Kinabukasan, nagbaon ako ng pabango, nag-gel na buhok, at nagpalit ng sombrero, yung mas malinis, para naman mas desente akong tingnan kung sakaling dumaan si Donna. Tanghali ang shift ko paggabi. Pero sa bawat oras na dumaan, walang Donna na dumating. Abang ako ng abang sa mga nakamotor. Baka sakaling si Donna yung magpapagas pero wala. Sa Makalawa, ganun din, hindi pa rin ako sumuko. Naghintay pa rin ako kay Donna. Pero wala pa rin. Wala pa rin. Hindi pa rin bumabalik. Nagbilang na ako ng araw, 3, 4, 5. Sa 6 na araw natupad ang panalangin ko. Nagpagas ulit si Donna at sa akin siya pumuesto. Sabi ko sa kanya, "Boss Donna, kumusta po? Namiss kita." Sagot niya sa akin, "Bumiyahe kaming mga rider kaya kababalik ko lang dito sa Tacloban." Naisip ko hindi na bale. Sulit naman ang paghihintay ko sa'yo. Makita lang kita dito, masaya na ako. Umandar ang puso ko at pinangunahan ng utak ko. Sabi ko, "Boss, pwede ko bang mahingi ang number mo?" Nagulat siya. Pero ibinigay niya rin naman sa huli. Sinulat niya sa resibo yung cellphone number niya at ibinalik sa akin. Sabi niya, "Wag mo ipamigay yan sa iba, sa'yo lang yan." Sa akin lang. DJ Rocky at DJ Jello, kinilig ako. Halos maihi ako sa salawal ko. Kaya tuloy naisip ko, parang may pag-asa ako. Sana nga, hindi ako deadmahin lang ni Donna pag nag-text na ako sa kanya.
Hindi ko agad siya tinext kasi ayoko namang istorbohin siya bigla. Pero kinabukasan naglakas na ako ng loob. Nag-text ako sa kanya, sabi ko, "Hi po, Miss Donna. Si Bobby to. Musta po? Sana hindi ka po busy." Nakangiti lang ako habang nagte-text sa kanya. Pero biglang napalitan ng gulat at panlalaki ang mga mata ko. Dun sa reaksyon ko nung mabasa ko ang reply mula sa kanya. Kasi hindi ko ine-expect na sasabihin niya yun. "Pulis ako. Ipakukulong kita." Gulat na gulat ako sa reply niyang yun. Pero napawi naman agad yung takot ko nung bigla ulit ako nakatanggap ng reply galing sa kanya. Sabi niya, "It's a prank, joke lang. Si Donna ito. Musta ka, Bob?" DJ Rocky at DJ Jello. Dito kami nagsimulang maging textmate at naging mabuting magkaibigan. Halos araw-araw na kami nagkikita sa gasolinahan tuwing dumadaan siya para magpagas. Lahat ng mga kapwa ko gasoline boy. Tinutukso na kami kapag naroroon si Donna. Ako naman, hindi maitago ang kilig ko kaya abot tenga akong ngumingiti pag andun siya. Si Donna ngumingiti lang din at nakikisakay sa tuksuhan namin. Nabanggit nga niya, "O Bob, nagtatanong ng mga kasama mo rito, kailan mo raw ako jojowahin?" Pabiro kong sagot, "Donna, hindi ba pwede ngayon na? Tayo na lang." Pabiro rin naman niya akong sinagot na, "Hindi, manligaw ka muna." Nagtilian ang mga kasama ko. Pero ako, deep inside, masayang masaya. Dahil ramdam na ramdam ko na pagkatapos ng matagal na panahon na baka sakaling magkaroon na ako ulit ng bagong love life, may pag-asa ng natatanaw. Isang araw, tinext ko si Donna, sabi ko, "Donna, kailan ka bakante? Gusto ko sanang dumalaw sa inyo para formal na manligaw." Sinabi ni Donna kung kailan kaya pinaghandaan ko ang pagpunta sa kanila. Nag-ayos ako, nagdala ng pagkain, bulaklak, sineryoso ko yun. Nakilala ko ang pamilya ni Donna, ang mga magulang niya at kaisa-isa niyang kapatid. Nagbiro sa akin yung kapatid niya, sabi niya, "Naku po si ate pagkatapos ng mahabang panahon. Tutuhugin na siya ni Kuya Bob." Nagtawanan silang lahat. Ako naman bigla na lang napayo ko at medyo nahiya. Pero hindi ko naman naramdamang hindi ako welcome. Kaya naging kampante ang kalooban ko habang nasa bahay nila at kinikilala sila ng mabuti. Nagpatuloy ang panliligaw ko kay Donna ng ilang linggo. Hanggang sa bigla niya akong niyayang magmotor sa malayo. Doon sa bandang Southern Leyte. Nakaabot kami sa Agas-Agas Bridge. Ito yung pinakamataas na tulay dito sa probinsya. At habang nasa tulay kami, habang nakatingin kami sa nakakalulang view sa ibaba, tsaka niya ako'y sinagot ng matamis niyang oo. Oo, sa wakas kami na! Nagmotor kami ng nagmotor. Halos ikutin namin ang buong Leyte. Isa yun sa mga pinaka hindi ko malilimutang araw sa tanang buhay ko. Sabay kaming nagmotor at namasyal. Kasama ko na ang babaeng tinanggap ako kung sino ako, mahal ako kung ano ako. Mga ilang araw din akong parang nasa ulap. Hindi halos makapaniwala na may jowa na ako. Maganda na, rider pa. Higit sa lahat, hindi rin ako makapaniwala
na posible palang mabuo ang mga love story sa gasolinahan. Gaya ng nangyari sa amin. Napakabihira sigurong mangyari yun. Pero eto na. Totoo na itong nangyari sa amin. Unti-unti kaming mas nagkakilala sa pagiging magjowa namin. Mas nadiskubre ko yung ugali niya. Kahinaan, kalakasan, maging yung mga gusto at ayaw niya. Ganon din naman siya sa akin. Sa ngayon, going strong kaming dalawa. Wala pa kaming napag-uusapan tungkol sa planong pagpapakasal. Kahit 2 taon na kaming magjowa, dinadahan-dahan lang muna namin ang lahat. At unti-unti ring pinaghahandaan. Ngayon, masaya ako nagtatrabaho sa gasolinahan. At masaya rin akong nakikita pa rin siya araw-araw. Si Donna naman, kakakuha pa lang ng bagong trabaho bilang isang customer associate sa isang shop para sa mga motor. Basta masaya kami. Masaya kami sa katayuan ng relasyon naming dalawa. At hangad namin lalo na umunlad para magkaroon ng masayang pamilya balang araw. At bago ko tapusin ang secret file ko, gusto ko lang idagdag DJ Rocky at DJ Jello na masarap pala sa pakiramdam na may nagmamahal at may minamahal. Masarap pala talaga. At nahanap din pala ang pag-ibig sa isang gasolinahan. Kami po ni Donna ay pruweba na totoo yun. Salamat po ng marami ha. At hanggang dito na lang. Muli, ako si Bob. At ito, ang aking secret file.